Marami nga ba kaya ang pakalat-kalat na ibon kahit sa kalahati ang gabi? E paano kung ang ibang iyan biglang dumapo sa maliit na butas ng inyong bahay at parang may sariling utak na gustong pumasok sa loob? Hindi ka ba matatakot? Lalo na kung ikaw ay 9 buwang buntis na. In short, kabuwanan na. Taong 1988, Sir Casper. Tinawag yata ang taong ito sa aming lugar na Thunderbird. Kasi kaliwat kanang engkwentro laban sa bandido at mga sundalo. Mga kabahayan sa aming baryo ng mga panahong iyon at may hukay na pinagtataguan namin kapag halos nagliparan na ang bala sa aming mga tenga. Paksol ang tawag sa amin ng ganoong hukay. Nasa gitna ito ng silong. Katunayan, naroon pa rin ang nasabing paksol sa aming lumang bahay noong araw. Ginagawang taga-utaguan ng mga batang 20s. Taong 2005 yata iyon. Malaki na kasi ang mga apo ko na naiwan na sa akin at mahilig maglaro sa aming mga kapitbahay. Minsan nagtataka pa ang mga ito at napapatanong kung bakit may hukay ang ilalim ng aming silong. Pinapaliwanag ko naman sa kanila na matagal ng hukay iyon at kung para saan. Filma po ang pangalan ko, sir, at maagang nakapag-asawa. Para sa akin ay matawag ko na lang iyon na aking kapalaran. Pangit kasi ako, sir. At dahil lagi sa aking tudyo ng mga kapatid at mga magulang na hindi ako makapag-asawa, na-insecure na rin ako sa aking sarili. Sino ba ang ayaw magkaroon ng isang pamilya? Magkaroon ng anak at lalaking mag-aalaga. Lahat ng babae inaasam-asam ang buhay na mayroon kang katuwang. Kaya noong ligawan ako ni Celestino, walang pagdadalawang isip ko itong sinagot. Unang araw pa lang ng kanyang ligaw. Tila nagulat pa ito dahil sa lahat ng babaeng kanyang niligawan noon. Ako lang yata ang niligawan niya na intro pa lang ng panliligaw ay uuna kaagad ang sagot ko. Napakamapagbiro mo naman, Filma. Alam mong hindi ako nakipagbiruan eh. Wika nito. Bakit? Mukha ba akong nagbibiro? Hindi naman ah. Baka ikaw siguro. Ginugood time mo lamang pala ako. Sagot ko sa binata. Kasi Filma, sa ibang babae kasi umabot ng 6 na buwan bago ako sagutin, pero ikaw, hindi pa nga umiinit ang upuan ko. Sinasagot mo na ako. Tanong nito sa akin. Syempre, hindi naman ako kagandahan katulad nila. Kaya bakit pa ako magpapakipot pa ng ilang buwan? Mamaya, magsasawa ka pa niyan at maiwan lang ako sa ere. Wala na namang ibang lalaki na magkakagusto pa sa akin. Mahabang litanya ko. Bakit ba ang baba ng tingin mo sa iyong sarili, Filma? Mabait ka. Hindi ka rin naman pangit. Saan mo ba nakuha ang mga iyan? Tanong pa nito sa akin. Siyempre sa mga kapatid ko at mga magulang ko. Hindi raw ako makapag-asawa dahil ang pangit ko. Hindi na nga ako pinatapos pa sa pag-aaral eh. Wala rin daw silbi dahil walang tatanggap sa akin dahil napakapangit ko. Kaya asawahin mo na lang ako. Walang paligoy-ligoy na wika ko. Hindi ko alam kung naawa lang din ba sa akin ang aking asawa. Basta't walang ano-ano ay dinala na lang nito bigla ang kanyang mga magulang upang hingin ko ang mga kamay ko sa aking mga magulang. Kahit yata mga magulang na Celestino ay hindi matanggap ang unang kita sa akin. Hindi sila makapaniwalang ang gwapo nilang anak ay iibig sa babaeng tila ipinaglihi sa tikbalang. Noong unang nakatira lang kami sa bahay nila, halos hindi ako pansinin ng mga ito. Naintindihan ko rin naman. Ayos lang. Ang mahalaga, mabuti ang pakikitungo ni Celestino sa akin.
Maging ang mga kapatid ng aking asawa ay kinukutya akong kondorilya raw. Yung drama sa radyo noon na isang pangit pero makapangyarihang nilalang. Hindi ko pa rin iyon pinapatulan. Totoo naman. Tanggap ko na talaga sa buhay ko na isa akong pangit. Sarili ko ngang pamilya kinukutya ako at minamaliit. Ewan ko lang din ba kay Celestino kung bakit naisipan pa akong pakasalan. Siya na yata ang pinakamalas na lalaki na pumatol sa babaeng nakakatakot kayakap sa gabi. Mukha rin yata akong aswang o malala pa. At hindi ko na iyon ikinakahiya. Ito ako. Ganito ako. Nilait na nga ako ng iba. Magse-self-pity pa ba ako? Siyempre, taas noon na lang din. Yun nga, at makaraan ang ilang buwan ay nabuntis ako at dahil doon ay nagpasya si Celestino na bumili na ng maliit na tirahan. Hindi ko rin inaasahan na may ipon pala siyang pera. Kahit naman pangit ako ay hindi ko naman nararamdaman na pinandidirihan ako ng aking asawa. Ramdam ko ang totoong pagmamahal at pag-aalaga niya sa akin. Hanggang sa bigla na lang magkagulo sa aming lugar. Ang daming bandido at mga may paminsan-minsang palitan ng putok mula sa pagitan ng bandido at mga sundalo. Dahil doon ay nauso ang paksol. Gumawa nun si Celestino. Kapag may putukan ay bumababa kami kaagad doon sa hinuhukay niyang ang tawag namin ay paksol. Ilang gabi o araw ding nangyari iyon. Halos manganganak ako nang wala sa oras dahil sa palagiang tensyon at nerbiyos. Hanggang sa bigla na lang idineklara na no man's land ang baryo na aming tinitirhan. Masyado na kasing maraming bandido at minsan ay napagkamalan na ring mga bandido ang mga ordinaryong tao. Kaya napalipat kami sa ibang lugar malayo sa gulo. Sakay ang alagang kalabaw ni Celestino ay naglakbay kami dala ang karusang lulan, ang aming mga pangunahing gamit. Kanya-kanyang direksyon bawat pamilyang lumikas sa lugar na iyon. Hindi na namin alam kung saan na ang tungo ng mga pamilya ko at ng mga pamilya ni Celestino. Masyado na kasing magulo ang lahat. Hanggang sa marating namin ang lugar na napakaliblib na, ngunit tahimik. Iilan lamang ang mga kubo at ang sabi ng mga matatandang aming nakakasalamuha ay wala naman daw nagbabawal kung magtayo ng bahay sa mga kalupaang iyon. Kaya doon kami pansamantalang nagtayo ng kubo. Doon ko rin naranasang bigla na lang magising dahil sa pagkaramdam ko ay may lintang kumakapit sa aking tiyan. Tapos bigla na lang maninigas ang aking tiyan. 7 buwan na iyon at 2 buwan na lang ay manganganak na ako. Hanggang sa kalagitnaan na ng gabi nang magising ako. Dahil sa huni ng uwak na sa pandinig ko ay nasa loob lang ng kubo namin. At hindi ako nagkamali dahil sa kadaliman ng gabi. 2 maliliit na mata ang nagbabagang nakatunghay sa akin at naghahanda na yatang sumugod sa akin. Galit na galit ang huni nito. Celestino, may aswang. Sambit ko na kaagad kaya mabilis ring bumangon si Celestino. At nang makita nito ang uwak ay kaagad niyang binunot ang bolo na nakasukbit sa dingding at walang habas na pinagtataga ang uwak. Ngunit mabilis itong tumakas papalipad at pumasok pa sa bahay. Kinapa ko na kaagad ang lampara at lighter. Hindi kita ang uwak dahil madilim. Subalit ang bilog niyang nagbabagang mga mata ang makapagpaturo sa kanya kung saang banda o direksyon siya lilipad. Itak dito, itak doon si Celestino. Nasira lamang ang aming dingding kakahampas niya ng itak. Nakapatong kasi ang uwak sa huklob ng kubo at kung saan na nagpapalipad-lipad. Nang magliwanag ang buong paligid ay ganoon na lamang ang panik ng uwak na hindi normal ang laki. Napakalaking uwak nito at kung ang ibang uwak ay pulang literal ang mga mata,
Ngunit sa awak na iyon ay pulang nagbabaga talaga. Balak pa nitong sugurin ako at ang ilaw na hawak ko. Subalit mabilis itong naharang ng aking asawa. "Napakatapang mong aswang ka. Hindi ka talaga takot mamatay," sabi ni Celestino na patuloy sa paghahampas ng itak sa tila ba nanunudyo pang aswang. Nang kamuntik na madaplisan ng itak ang aswang ay nataranta ito at mabilis na tinungo ang maliit na butas at tumakas. May naiwan itong isang piraso ng balahibo at kinuha iyon ni Celestino at inipit sa aming bubong na dahon ng niyog. Naging kampante lamang ang aking asawa sa sewang na hindi natapos taklapan ng amakan dahil kinulang ang gawa niya dahil gipit sa oras. Madalian na rin kasi ang lahat ng trabaho niya dahil may isang patag ng lupa na paunti-unti niyang inaararo para pagtamnan ng mais. May dala-dala kaming binhi na nasa 2 gantang at itatanim na sana iyon sa kanyang sakahan kung hindi lang biglang nagkaganoon ang sitwasyon. Simula ng gabing iyon ay palagi na lamang kaming may bisitang uwak. 6:00 pa lang ng hapon. Duda ng aking asawa, ang matandang babae lang din na nagsuwestyon na doon kami magtayo ng bahay. Ang aswang na pabalik-balik sa amin tuwing gabi. Hanggang sa isang gabing hindi pa naman kalaliman iyon. Mag-aalas 7 yata at ginabi ng uwi ang aking asawa dahil nawawala na ang kanyang kalabaw sa pagkakatali. Duda nga niya ay sinadya iyon pakawalan para mabaliw siya sa kakahanap. Habang ako sa bahay ay hindi lang nag-alala, kundi natakot din dahil paikot-ikot lang ang mabangis na uwak sa labas ng bahay. Mabuti na lang at natakpan na ni Celestino ang butas. Dahil kung hindi, paniguradong papasok na naman ang aswang na iyon nang walang paalam. 9:00 na ng gabi nang dumating si Celestino. Nadatnan niya ang aswang na paikot-ikot sa kubo. Kaya minura niya ito at pinagbabato bago tuluyang kinatok ang pintuan ng kubo. "Napano ka ba, Celestino? Gabi na. Nag-aalala na ako sa iyo." Wika ko nang maisara na ang pintuan. "May nananadya yatang maiwala sa pagkatali ang kalabaw natin kanina. Ayun, doon ko pa nakita sa kabilang bukirin. Kwento nito. Itong aswang na itong lagi nating bisita tuwing gabi. Duda akong ito yun eh. Ang matandang nakatira dyan sa kabila. At ang uwak na ito ay iisa. Matutudas to sa akin." Wika niya pa. Ang uwak na kaninang mabangis na huni ay bigla ang tumahimik. "O kita mo, mayroon bang uwak na naiintindihan ang ating sasabihin?" Wika pa rin ni Celestino sa akin. "Paano yan, Celestino? Malapit na akong manganak. Tapos aaligid-aligid sa akin lagi iyang aswang na yan. Lagi ka pang wala rito. Paano pala kung saktong manganganak na ako at nasa sakahan ka tapos nandyan pa yan?" Pag-aalala ko. Ni hindi ko nga naipatignan ang tiyan ko kung suwi ba o normal lang ang batang nasa aking tiyan. Wala rin kaming ideya kung saan makahanap ng hilot dahil bago lang kami sa lugar. "Huwag kang mag-alala. Kapag malapit ka ng mga anak at kabuanan mo na, hindi na ako aalis ng bahay. May mga naitabi akong pera. Babawasan ko iyon. Pambili ng stock na bigas at mga kakailanganin mo." Wika nito. Maaga ngang naihanda ni Celestino lahat. Hanggang sa nagising ako sa kalagitnaan ng aking tulog. Dahil sa sobrang sakit ng aking tiyan. Kakaibang hilab iyon. Sunod-sunod kaya ginising ko na rin ang aking asawa. Yung wakwak rin ay biglang naging mabangis na naman. Akala ko ay hindi na ito manggugulo pa. Dahil ilang araw na itong hindi bumalik simula noong tinakot ni Celestino. Ngunit ito na naman siya at sumakto pang manganganak na yata ako. "Tinoy, manganganak na yata ako.
Sambit ko ulit sa aking asawa. Talaga, manganganak ka na. Sandali, magpapakulo ako ng tubig. Wika nito. Anong gagawin mo? Wala bang may magpapaanak sa akin? Nag-aalalang tanong ko. Huwag kang mag-alala, marunong ako. Nakita ko na minsan ito noong nanganak si nanay. Huwag kang matakot, kumalma ka lang. Wika pa nito. Paano yang wakwak na paikot-ikot? Baka kung anong gagawin yan? Wika ko. Paminsan-minsang nawawala ang hilab ng aking tiyan. Hanggang sa mas nagiging madalas na ang sakit. At hanggang sa sobrang sakit na din. At gustong gusto ko nang sumuko. Sobrang sakit talaga na para akong mabibiyak. Sige lang, Filma. Umiri ka pa. Malapit na. Saad nito. Pagod na ako, Tinoy. Ayaw ko na. Wika ko. Napagtanto kong hindi pala madali ang maging ina. Sobra-sobrang sakripisyo ang dadanasin bago mong mararamdaman ang isang tunay na dakilang ina. 9 na buwan mong dadalhin sa tiyan. Sa unang yugto ng paglilihim mo, lahat ng mga nararamdaman mo ay hindi maintindihan. Pagiging iritable, pagiging maselan sa lahat ng bagay. Tapos sa pagluluwal, ilang oras mong danasin ang sakit. Ayan na, Filma, umiri ka pa. Utos ni Celestino. Inipon ko na ang buong lakas ko at iniri ang batang nasa aking sinapupunan. Nakaalalay lang si Tinoy hanggang sa makalabas ang bata. Narinig ko pa ang unang iyak ng sanggol bago ako nawala ng malay. Na ikinaiyak naman ni Celestino dahil akala niya ay mamamatay na ako. Wala na siyang pakialam sa wakwak na kalmot ng kalmot sa aming binatang yari sa amakan. Gustong gusto nitong pumasok. Subalit dahil sarado lahat ng buong kubo, ay sakto lang itong paikot-ikot at nanggigigil. Nang magising ako sa ilang minutong nawalan ako ng malay, ay nakita ko ang kakaibang tuwa sa mukha ng aking asawa. Filma, mabuti ay gising ka na. Wika nito. Nilinga ko kaagad ang aking paningin. Sinubukan kong gumalaw subalit para akong bumagsak mula sa ikalawang palapag ng gusali. Sobrang sakit ng buong kong katawan. At maging sa pag-ihi ay kailangan pa akong alalayan at buhatin ng aking asawa paupo sa arinola. Ganon kahirap ang pinagdadaanan bilang isang ina. Nabaling pa ang atensyon ko sa uwak na galit na humuhuni at kumakalos ko sa bintana ng aming kubo. Napatingin ako kay Celestino at naiintindihan rin niya kung anong ibig sabihin ng titig kong iyon. Hayaan mo na lang muna yan. Wala ring magagawa yan. Kahit mag-umaga pa siyang kumakalos ko sa ating dingding. Manalig tayo sa taas. Wika ng aking asawa. Nang magbukang liwayway na nawala rin ang nilalang sa bintana at nakatulog na rin ako ng mahimbing. Nagising na lang ako dahil sa yugyug ng aking asawa. Mamaya ka na muna matulog ulit. Kailangan mong magagahan upang hindi ka mabinat. Isa pa ay kailangan mong makahigop ng mainit na sabaw ng malunggay para may masuso si bebe. Wika pa ni Celestino. Tinignan ko sa aking tabi ang aking anak na mahimbing na natutulog. Kamukha ng ama at matutupad nga ang hiling ng aking asawa. Kapag lalaki ang unang magiging anak namin ay magiging junior na ito agad. Makalipas ang ilang taon na pamamalagi sa tahimik na lugar na iyon, ay nagplano kaming bumalik na sa dati naming bahay. Wala na rin namang patayan at bumalik na sa normal ang lahat. Ang bahay nga lang namin ay sobrang daming sira. Halos wala ng bubong iyon dahil sobrang wasak. Nang malaman din ng mga magulang ko at ni Celestino na nakabalik na kami, ay halos sabay pa ang mga itong nagsidatingan sa bahay.
Tuwang-tuwa sila na makitang ang gwapo ng kanilang apo. Mahigit 3 taon itong si Junior. Ngunit hindi na muling nasundan. Hindi ko nga rin alam kung bakit hindi na ako nanganak pang muli. Hindi naman uso ang check-up noon. Lalong hindi rin uso ang family planning. Kung ano ang mabuo, yun ang biyaya. Hanggang sa lumipas ang panahon ngayong matanda na ako, si Junior ay nag-asawa. Nagkaanak ng 3 anak at nasa akin na iwan. Nag-abroad kasi siya at ng asawa nito. At hanggang dito lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Ako po si Filma ng Negros. Paano kung darating na ang oras na kailangan ng ilipat ang pagiging aswang ng ama sa kanyang mga anak? Matatanggap kaya nila? O hahayaan na lang na magdusa ang ama kahit pa ilang araw na itong nagtitiis sa paghihingalo? Kung ikaw kaya ang anak, susugal ka ba alang-alang sa mapayapang pamamaalam ng ama? Hindi mapakali ang binatang si Kevin sa kalagayan ng kanyang ama na 103 na ang edad. Siya ang bunso at anak sa pangalawang asawa na ginayuman ng kanyang ama kahit edad 77 na ito. At sa ganong edad ay nabuo pa rin si Kevin. Ngunit nang matauhan ang kanyang ina at nagkawala sa nasabing gayuma ay iniwanan pati si Kevin. Ang ama lamang niya ang nagtataguyod sa kanya na kahit matanda na ay ginawa pa rin ang lahat upang makapagtapos ng kurso hanggang sa naging ganap na siyang guro. At sa pagkakataong iyon, magpapaalam na ang kanyang ama. Subalit dahil sa mutya ng aswang na siyang perlas na itim na pag-aari nito, ay hindi pa ito makakapanaw ng ganoon kadali. Kailangan pang isa sa mga anak niya ang tatanggap noon at wala sa mga ito ang may gusto. Ayaw nilang maging aswang kagaya ng ama. Maging si Kevin ay ganoon rin. Subalit dahil sa pagmamahal niya sa ama, hindi na niya kayang pangtiisin ang nakitang paghihirap ng ama. Tay, pagod ka na po pa? Magpahinga ka na lang. Nandito ako at handang tanggapin ang lahat ng bilin mo. Wika ni Kevin sa harap ng ama. Habang nakapikit ang matanda ay itinaas nito ang kanang kamay. Kaya mabilis iyong inaabot na Kevin. Sige lang tay, ayos lang sa akin. Wika pa niya. Pagkatapos maramdaman ang isang maliit na bagay na nahulog sa kanyang palad habang nakahawak sa palad ng ama, ay bigla itong bumigat. Tuluyan na itong namaalam at napunta sa binata ang pagiging aswang ng ama. At upang malayo sa intriga o tsismis sa kanilang bayan, umalis ang binata sa serbisyo bilang isang guro sa kanilang bayan. Bit-bit ang kanyang ibang importanteng gamit at dokumento, ay nakipagsapalaran sa ibang lugar. Kilala na kasi sa kanilang lugar ang ama bilang mabangis na gabunan. Taunan nga itong nang-aatake subalit bawat taon na lumalabas ang pagiging aswang nito, ay may ibinabalitang namatay. Wala naman siyang may makitang katawan ng tao o bata na naging biktima ng ama. Amoy na amoy niya pa rin ang kakaibang lansa ng kanilang kusina. Pagkatapos ng gabing may naibalitang patay, ayaw niyang pagdudahan ng ama. Kaya nanatili siyang tahimik at wala siyang pakialam sa mga intriga ng paligid. Bunso, sigurado ko ba talaga na gusto mong lisanin ang ating lugar? Tanong ng isa niyang kapatid sa ama na medyo may katandaan na rin. Oo ate, huwag kang mag-alala, kaya ko naman ang sarili ko. Lalayo lang ako sa isyu ng mga tao rito. Alam naman natin na totoo lahat iyon, kaya ayaw ko ng gulo. Paliwanag ni Kevin. Napabuntong hininga na lamang ang ate nito. Mababakas ang lungkot sa mga mata. Patawad bunso, talagang hindi ko kayang hawakan ang katauhang iyan ng ama. Masyado na akong matanda para dyan bunso.
Wika ng kanyang ate. Napangiti lamang si Kevin sa kanyang ate. Naiintindihan niya ito at ayos lang sa kanya. Hindi rin niya kayang mapahamak ito sa mga taong bayan. At mas naisin na lamang niya na siya na ang magdusa kaysa ang mga kapatid niya. Una, siya ang nakipagsapalaran sa lungsod. Naganap siya ng trabaho at mabilis rin siyang natanggap bilang isang checker sa isang trading ng pagmamay-ari ng insect. Sa loob ng 2 taon na pagtatrabaho ay kaparenggot lamang ang kanyang naipon. At sa loob ng 2 taon na iyon ay 2 beses rin siyang inatake ng pagiging aswang. Na kahit katanghalian pa lang, nag-iinit na ang kanyang buong katawan. Parang gusto na niya laging nakatuwad. May isang pagkakataon pa na nahuli siya ng kanyang amo na nakatuwad sa bodega ng mga produktong ibinebenta nito. "Ano gawa mo, Kevin?" Tanong nito kaya diretsong napatayo siya na ang mga mata ay parang naduduling at gusto lang ay laging nakatuwad. "Wala po, sir. Naghanap lang ako ng ballpen na laglag sa sahig." Mabilis na depensa ni Kevin. Napatawa na lang ang amo nito sa kanya at sa itsura niyang sobrang haggard at nangingitim ang paligid ng mata. "Ikaw muna pahinga. Ikaw pagod trabaho, iyo mata duling na at itim pa." Wika ng kanyang amo at laking ginhawa iyon sa kanya na sobrang uhaw na at gusto nang sumipsip ng sariwang dugo sa mga sandaling iyon. Habang mabilis na naglalakad sa daan ay hindi pa niya manaiwasang mabangga ang isang dalaga. "Nako, sorry miss. Ang sama na kasi talaga ng pakiramdam ko." Paliwanag niya rito. Ang akala niyang bubulyawan siya nito ay hindi nangyari. Tumango lang ito at diretso nang naglakad kahit pahalatang nasaktan dahil paika-ika itong naglakad. Pagdating niya sa boarding house ay kaagad niyang ikinandado ang pinto. Doon na niya pinalabas ang kanyang nararamdaman. Nagubad siya ng kanyang buong kasuotan at tumuwad. Tumuwad na ito hanggang sa dumating ang dilim. Hindi niya napigilan ang umungol at wala na siyang pakialam kung may makarinig man sa kanya. Nang maramdaman na wala nang masyadong nag-iingay sa labas ay kaagad siyang lumabas upang maghanap ng mabibiktima. May nadaanan pa siyang bahay ng buntes, kaya nagtagal muna siya roon para amuyin. Ang sarap daw sa pagkaramdam habang inaamoy niya ang natatanging bango na parang sa kanilang mga aswang ay isang napakasarap na putahe. Amoy masarap na ulam na hindi may paliwanag. Kagad siyang pumatong sa bubong at parot pa rito dahil hindi niya maipaliwanag ang kanyang nararamdaman. Mas amoy na amoy niya ang nasa loob ng tiyan ng buntis noong nasa taas ng bubong na siya. "Putang inang aswang ka! Babarilin kita!" Wika ng lalaki mula sa loob. Hindi nagpatinag si Kevin dahil inakala niyang tinatakot lang siya. Wala naman siyang balak na biktimahin ang nasabing buntis. Nasasarapan lang siyang amuyin ito pero wala siyang plano na gawa ng masama ang mga ito. Ngunit ilang sandali pa ay bumukas ang pintuan at lumabas ang naka-uniforming pulis. Napagtanto ni Kevin na isa palang alagad ng batas ang asawa ng buntis. Huli na para tumakas dahil pinagbabaril na siya nito. Tinamaan ang kanyang kaliwang binti kaya napatalon siya sa kabilang bubong. Napatakbo upang tumakas. "Subukan mong bumalik dito. Patay ka sa akin," sigaw ng pulis. Bawat madaanan ng binatang aswang na mga aso ay umuungol at umalulong ito. Patuloy lang siya sa pagtakbo hanggang sa may mamataan siyang biik sa isang babuyan. Walang pag-alinlangan niya itong dinakip at kinagat ang leeg para sipsipin ang dugo nito. Pagkatapos mabusog ay umuwi na ito sa kanyang inuupahang boarding house at kaagad na ginamot ang sugat na mula sa tama ng baril. Dinilaan niya ito hanggang sa nakaramdam siya ng kaunting ginhawa. Napagtanto niyang sobrang delikado ang buhay niya sa lungsod, kaya naisipan niyang maghanap ng probinsya na pwedeng tirahan.
Doon siya mag-apply bilang guro ng mga sekundarya at panigurado namang hindi siya mahihirapan. May karanasan na rin siya kahit papano kaya hindi na siya mahihirapan pa. 4 na taon din siyang nagturo sa kanilang bayan noon at mahaba-habang karanasan din iyon. May mga naipon din naman siyang pera kaya iyon muna ang gagamitin niya pang gastos. Ang problema niya ay kung saang probinsya naman siya pupunta. Kinabukasan ay maaga na siyang nagising. Ngunit wala siyang planong pumasok. At ang kanyang balak ay magpasa ng resignation letter. Lumabas siya ng boarding house para pumunta sa computer shop at mag-imprenta ng resignation letter. Nang makasalubong niyang muli ang babaeng kabanggaan niya noong nakaraang araw. Nakita siya nito at ito pa ang unang tumawag sa kanya. "Dito ka pala umuwi?" tanong nito. "Oo, magta-3 taon na akong nangungupahan dito," sagot niya kaagad sa dalaga. "Ako nga pala si Kevin." Pakilala pa niya kaagad dito. "Sydney, ako si Sydney." Pakilala rin ito. "Kailan ka pa rito? Parang bago lang kitang nakita dito ah," tanong niya sa dalaga. "Oo, kukuha lang ako ng licensure exam bilang guro. Sabik na kasi akong makapagturo. Ang daming hiring sa probinsya namin, kaya gusto kong doon na magturo," kwento nito. Nang marinig ni Kevin iyon ay bigla siyang nagka-interes. "Talaga? Baka pwedeng isama mo na rin ako mag-apply doon. Isa rin akong guro ng sekundarya kung ayos lang sa'yo," tanong ng binatang aswang. "Talaga? Isa ka ring guro?" Gulat na tanong nito. "Oo, 4 na taon ang karanasan ko sa pagtuturo," kwento ng binata. "Ilang taon ka na pala ngayon?" Gulat na tanong ng dalaga. 30 na ako sa susunod na taon," sagot nito. "Naku, akala ko naman kaidaran lang tayo. Mas matanda ka pa pala sa akin, kuya. 21 lang ako eh," litanya ng dalaga. "Magkakuya ka naman sa akin eh. Pwede naman Kevin lang," reklamo niya kaya napatawa ang dalaga. Naging magkalapit ang dalawa at nang umuwi nga ito sa kanilang probinsya ay sinama na nito ang binata. Sakto ang kanilang lumang bahay na natibo sa tapat ng bagong tayo na konkretong bahay ay walang nakatira, kaya iyon ang tinirahan ni Kevin. Libre lamang siyang nakatira doon. Kaagad namang natanggap ang binata. Gaya ng kanyang gusto, napanatili niyang sekreto ang kanyang katauhan. Mahal na mahal niya ang kanyang trabaho at sa loob ng 1 taon pa lamang na pagtuturo niya ay napahanga na sa kanya ang kanilang prinsipal. Naging magkalapit din sila ni Sydney hanggang sa hindi na niya namalayang umuibig na pala siya sa dalaga. Nagsiselo siya sa kung sino mang lalaki ang gustong lumapit sa dalaga hanggang sa hindi niya na matiis at naipakita niya ang selo sa dalaga. "Huwag ka nga makipag-usap sa co-teacher mo na iyon," nakabusangot na wika ni Kevin. Hapon na iyon at pauwi na sila ng bahay. Ang tinutumbok nito ay ang grade 5 school teacher na kasama ni Sydney. Grade 3 lang kasi ang tinuturuan ng dalaga at madalas ang mga itong magkasama sa kantin. Bagay na hindi nagustuhan ni Kevin. Noong minsang pinuntahan niya ito para sabay sanang magmerienda rito. Ngunit nabuwisit lamang siya nang makita ang mga itong nagtawanan. "Kasama ko iyon sa trabaho kaya natural lang na makipag-usap ako sa kanya," wika ng dalaga. "Nagsiselos ako, Sydney," diretsong wika niya. Kaya napatitig sa kanyang dalaga. "Wala namang tayo. Hindi ka marunong manligaw, kaya bakit ka nagsiselos?" Ouch, sakit naman. Tanong ng dalaga sa kanya. "Sydney, mahal kita. Pwede ba? Nasasaktan akong makita ka na masayang nakipag-usap sa iba. Mahalin mo na rin ako, please." Pagsusumamo nito na tumigil pa sa paglalakad. "So, nanliligaw ka na niyan?"
Tanong ng dalaga. Hindi ko alam ang mga ligaw-ligaw na iyan. Basta ang alam ko mahal kita sa edad kong ito. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganito. Sydney, please. Ako na lang ang mahalin mo. Pagsusumamo ulit nito. Napatawa ulit si Sydney nang makita ang itsura nitong tila nahihirapan. Ikaw lang naman talaga ang mahal ko noon, Pai. Napaka-torpe mo lang. Tsaka yung pinagseselosan mong yun, bakla yun eh. May crush nga yun sa'yo. Nakatawang wika ng dalaga. Nagulat si Kevin nang malaman iyon. Naisahan pa yata siya ng dalaga. Pero ayos na rin. At least, naipahayag niya rito ang kanyang pag-ibig na matagal niyang itinago-tago. Ibig bang sabihin ay pwedeng nobyo mo na ako at naobyan na rin kita? Panigurong tanong ng binata. Siyempre naman, ikaw lang itong napakabagal eh. Kala mo naman ay bumabata ka pa. Litanya ng dalaga. Sa sobrang tuwa ay hindi napigilan ni Kevin ang mapayakap rito. Ang hindi nila alam ay nakasunod si Mang Juanito na ama ni Sydney. At kitang-kita nito ang kanilang yakapan kaya napaubo ito. Pareho silang nagulat at nagkatinginan sa gulat. Ikaw Kevin, pakasalan mo kaagad iyang anak ko ha. Hindi pwedeng maging laman kayo ng chismis dito sa baryo natin dahil sa pinaggagawa niyong iyan. Saway nito. Napangiti si Kevin nang marinig iyon. Tila umaayon sa kanyang pagkakataon kapag nagkataon. Mabilis siyang tumango rito. Payag ka ba, Sydney? Tanong niya sa dalaga. Oo naman, ang kaso ay baka napilitan ka lang. Nag-aalalang tanong ng dalaga. Matagal ko na yatang pangarap to at sobrang saya ko sakaling makasal nga tayo mahal. Napatawa lamang ang dalaga nang marinig iyon. Makalipas lang ang 2 buwan ay ikinasal na ang dalawa. Sobrang saya nila at pareho nilang mahal ang isa't isa. Wala nang mahihiling pa ang dalawa. Pareho lang naman sila ng kahilingan. Ang makasama ang isa't isa hanggang sa pagtanda. Ngunit ang hindi alam ni Sydney ay ang nakatagong katauhan ng asawa. At walang balak si Kevin na ipagtapat ito sa asawa. Dahil ayaw niyang bukod sa ma-stress ito, ay kamuhian din siya. Maingat siya sa lahat ng pagkakataon, lalo na kapag kabilugan ng buwan. Doon talaga umatake ang kanyang pagiging aswang kung kaya't nagiging maingat siya at maraming dahilan tuwing kabilugan ng buwan. Mahal, gagabihin ako ng uwi mamaya. Sa paaralan ko na kasi tatapusin ang aking ginagawang lesson plan. Huwag mo na akong hintayin, matulog ka na lang. Wika nito isang beses. Maling kutob na kaagad ang bumubundol sa puso ng asawa nito. Hindi pa nito ginawa ang ganoong bagay. Madalas ay dala-dala nito ang trabaho sa bahay. Pinalak niya itong puntahan pagkatapos ng uwian ng hapong iyon. Nagkubli lamang siya sa kung saan upang hindi siya makita nito. Hindi nga ito lumalabas ng paaralan at paggabi na. Wala rin itong ibang kasama, kaya kinurot ni Sydney ang kanyang sarili. Dahil sa pagiging silosan niya ay iba tuloy ang tumatakbo sa kanyang isipan. Gabi na at buwan na lang ang naging tanglaw sa gabing iyon, kaya nababagot na si Sydney sa pag-aabang dito. Kaya nagdesisyon na siyang umalis na lang nang bigla niya itong namataan palabas ng kwarto. Hindi na siya gumalaw at naghintay na lamang kung kailan aalis ang asawa. Ngunit laking gulat niya nang tumapat na ito sa liwanag ng buwan. Ay tila bigla itong nag-iba ng katawan. Naka-uniforme pa rin ito ngunit ang mga mata ay nagbabaga. Sakto sa halaman ng kanyang pinagkublihan rin ito dadaan. Napamulagat ang kanyang mga mata nang makita ang mukha ng asawa. Ang haba ng mga kuko nito, naglalaway at nakausli ang pangil. Nakakatakot ang itsura nito. Napailing si Sydney. Napagtanto niyang aswang ang kanyang asawa. Hinayaan niya itong makalampas at nang tuluyan na itong makalayo ay mabilis siyang umuwi ng bahay.
Nagulong-gulo ang isipan. Hindi siya makatulog hanggang sa makauwi na ang kanyang asawa. Pagdating nito ay parang normal lang. Subalit amoy niya pa rin ang lansa ng hininga nito, kaya hindi niya napigilang maduwal. "Sydney, mahal," sambit ng asawa. "Huwag kang lumapit sa akin. Aswang ka. Alam kong aswang ka," sambit ni Sydney. "Sorry, mahal. Hindi ako masama. Please, huwag mo naman akong kamuhian," pagsusumamo ng Ginoo. Hindi umimik si Sydney. Ilang araw niya itong hindi pinansin. Nandidiri siya rito. Ayaw niyang sumabay dito at lagi siyang nauuna rito. Hanggang sa umabot na ng ilang buwan. Isang beses na nadatnan niya itong nagliligpit ng gamit. Naikarga na nito ang backpack. Kaya nagtaka siya at mabilis na tinanong, "Kevin, anong ibig sabihin nito?" Tanong ni Sydney. "Pinapalaya na kita, mahal. Kung hindi mo talaga ako matanggap ay ayos lang. Patawad at nagawa kong itago sa iyo ito." Litanya ng Ginoo. Nang marinig niya iyon ay kaagad nang binitawan ng lahat na bitbit ng mga gamit at niyakap ang asawa. Hindi niya kayang mawala ito at doon lang niya napagtanto. Pilitin niyang tanggapin na isa itong aswang huwag lang mawala sa kanyang piling at paningin. At yun nga ang nangyari, mga kaswang. Tanggap ng babae ang katauhan ng lalaki. Pero ang malaking katanungan ngayon, mahal ka pa ba ng mahal mo? Sana'y huwag kayong masaktan sa tanong ko, kasi tanong lang iyon at walang personalan, kasi hindi ko kayo kilala sa personal. Alright. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Isang palakpak naman dyan. Alright.